Hey guys, dito po kami ngayon sa panibagong reaction video na naman. Ayan. Sika nga, bulol ka naman. Ladies and gentlemen. Ayos na po ako. Wala na po akong lagnat. So ngayon guys, reaction video po natin ngayon tungkol kay GM. Mga bobo! GM Grayson. Kung kailan ba talaga uuwi si GM. So ngayon guys, kung bago ka lang sa YouTube channel namin, huwag kalimutan Subscribe. Don't forget to subscribe and comment and share. and like. And click notification bell para update kayo sa mga Video namin! Let's go guys! Iwalay mo na yan, ML lang naman kaya. I-flex yan eh. Hindi na nga ako nag-ML. First time ko nga simulan mo. Ikaw, wag mo nga pinagloloko. Kung mag-ML ako, mapapaalam ako sa'yo. Papayag ka na ba na iwalay mo na? Hindi! Nakakaganda. Ay, Ang laki ng ginastos ko dito. First time kong pumunta Manila, tapos uuwi ako broken. Sabi nila, iwalay lang daw kita. tayo guys. Hindi rin ba ako papayag? Lawin lang ko yan eh, sobra. Oh, hindi nga! Na? Joke lang eh! Breakan mo na ako, kausapin mo na sila lahat. Isa. Bati na tayo? Sabi. Sige. Mag-iwalay tayo, hindi? Hindi. Promise? JM, ilagay mo sa oras yung pag-ML mo na sa Hindi na nga ako nag-ML eh, para sa'yo. Ah? Get labag sa loob ko. Ah? Okay, labag pala sa kalooban niya eh. Pero okay na, di na lang. Talaga ba? Ano pinagmamalaki ng brief mo nakasabit na yan? Wim, ano pinagmamalaki ng brief mo nakasabit? Hindi ka. Pwede lang yun guys ha. Huwag mo kaya tayo electric fan. Bakit? Pinapanginan mo ba, Wim? Dapat sa heaven, tingnan to. So yun guys, sobrang sweet talaga guys. Wim, Sana sa paglipas ng panahon, meron kami. Sa totoo lang, ano eh. Email clear ako. Ingat. Tol, ingat. Tol. Bye-bye. Direk. Papuntis ako na susunod ah. Pagpunta mo dito ah. Hoy, Tol. Ano naman, dito sa akin. Sila. Bye, guys. Hoy, Tol, ingat. Love you. So mukhang tapos na yung video nila, mukhang tapos na yung film na ginawa nila guys, no? Magkaaway pa daw kayong dalawa. Sure, magkaaway pa daw po kayo. Shoot, mura basta film. Oo ngayon mo, short film. Hindi sila nagmamahal dito. Ha? Alam mo to? Ang dati nila. Nay! Nay! Dahil Ba't wala ng JM sa'yo? Sana nga prank lang po eh. Pero totoo, marami ako mga comments na nabasa sa post niyo. Wala sila eh. Post story. Naon may nag-aaway. Wala na po kami. Sis naman, huwag na kayo magtanong sa comment section kung bakit wala na kami. Please, tumasko nyo lang. Huwag nyo na rin ano? kami. Wala na sila guys? Wala na. Magmumuna na tayo mga games. Jowa reveal! Jowa reveal! Joke lang! Wala po akong jowa. Yari yan. Strict parents ko. Hello, sana. Mag-ilan sa inyo na. Kailangan natin sumunod. May itama. May itama sa dagdag ko. Sabihin natin na hindi ako influencer. Kasi sa mga influencer dyan, hindi naman nabibigyan may TikTok sa public. May face mask na tayo. At mag-facial. Kasi nga, maraming bata sa TikTok.
sorry po sa mga na-offend ko sa ginawa namin video. My boyfriend hot check! Wow, pinalagot na kasi. Nakakaya. Ano ba? Wala akong jowa. Kuya naman, eh, ang ganda-ganda na eh. May palka! TikTok lang eh. Ginawa mo? Tip-tip ko. Bakit mo ginalaw yung makeup na mama? Ate, wala. Hindi na ako ganda eh. Hindi ka na maganda? Kuya ko ang gwapo. Ano mo? Benta ko na kuya ko. Benta ko na. Kapatid kayo? Opo, magkapatid po kami. Loves you kuya, ayan. Hi loves, good morning, good morning, good morning. Good morning! Simple lang. Ito pa, kagising mo lang din. Salis mo itong pimple mo. Paano kasi lagi mo kayo naaway? Pero, advance Merry Christmas love. Sama na kita tayo sa social. Malay mo, diba? Alam kong late ka naman nagising. Kaya, Sobrang tagal na siguro ng kaya video na to good guys. morning ko sa'yo. Kasi alam ko magabi. Pero may ano dito guys na sasama si Sabi Giselle. ko, nalo ka din. Nalo ka ba? Galingan mo kasi mag-ML. Ano ba naman yan? Mahilang nila lang. Char. I love you, love. Sana ako ang hindi loves mo, okay? Huwag mo pagpapal sa ML sa iba. Ma. Nag-aaral ako. May tatanong ako sa'yo. Alam mo yung Scarborough Shoal? Scarborough Shoal. Scarborough Shoal. Ay, absent ako niya. Absentera ka pala, ma. Hindi. Wala. Magkataon. Alam niyo yung love? Yes, political science. Meron, babasahin ko na lang dito. Hi, loves. Good morning, good morning, good morning. Good morning! Yung daya talaga yung TikTok guys sa matilter. Hi, hi kayo. Eto na. Yan na yung version ko. Guys, Dragon Team. So, ayun. Merry Christmas. So, ayun. So, ayun. Kumakain kami ng ano. I hate you. Spaghetti ba? Hindi. So ayun, Spaghetti. So, ayun. Spaghetti ko na puti. Grabe kayo sa akin. Dito na po. So ayun guys no. So yun prank lang pala eh guys. Akala namin, ano eh, totoo na, uwi si JM eh. So si Naloko kami, guys! Kalimutang mag-subscribe. And comment, Like. and share. Notification bell para din sa badyo. So ayun guys, shoutout pala kay Shoutout nga pala kang kang Joby Paulio ba yun? Paulo pala, Paulo. Paulo. So ilalagay na namin At saka dito, guys. kang Renji Kasulay, ganun. Shoutout kay Kwan. Kailan Clevin Official. Livin official guys, so subscribe natin siya guys, na talagay ko na dito guys. Ay Jake Palumar from Kiamba, Sarangani. So sa kanya guys no. Ay, shoutout na rin kang Kwan, Jisuri. Kalimut ko sa pangalan. Ay, apelyido. Si Giancarlo Basta Leveña. Katanggawan na, Katanggawan. Si Jisuri. Carlo Leveña. So shoutout din sa mga silingan na mo dala no, mga gwapa-gwapo no. So Ay! Shoutout sa mga sisilingan na tabian. Og sa taga Maasim no, shoutout ko sa taga Maasim. Og diri sa Rizal ka barangay diri sa lungsod sa Maasim. Og ako yung kauban, Og Bora to! Og Marda. Daghang salamat! Sarangani! Kulinog na pod.